pinakbet. So, una, ito muna, sitaw. Kuhain natin. Kailangan na natin ikat ang pinakadulo. Tapos, kakat natin siya, siguro by 4. Hiwa na natin ang sitaw. Next naman, ang talong. Kuhain natin siya. Yan. Tapos, hiwa na natin. Tapos, hiwain din natin siya sa gitna. Yan. Yan, mas madali siya nito. Ay, hiwain pa natin. Hiwain natin siya. Hiwain. Uli. So, yan. Okra. Kuha natin siya mga dito. Tanggalin natin ang ulo. Ngayon naman, ginawa naman tayo ng kalabasa. Kailangan kumain ng kalabasa para luminaw yung mata. Para makita yung malaki niya. Charot. Hindi, kailangan natin talaga kumain ito. May sustansya po talaga ito. Yan. Ngayon naman, iwain ko yung palaya. Tanggal natin yung dulo. Kailangan kumain ng palaya. Para ano, para sa mga Hindi mo naman yun na natin. Hindi mo naman. So, magiwa tayo ng sibuyas. Tingnan lang natin kung makapay ako ng sibuyas. Hindi ko makapay. Gawa natin siya. Hindi ko makapay yan. Pero di ko kayang bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Magtika. Bawang. Sibuyas. Kamatis. Baboy. Sitaw, lagyan natin sitaw. Dadan, baka matapon. Tapos, kalabasa. Muna natin siya. Kailangan natin i-mix maigi. A few inches later. So, ayan guys. Luto na siya ang ating pinakbet. So, ayan guys.
partnership. And then, kuwan ka na. And then, sabay. Sabay na. Yeah. Na natin. Sarap. Piling ko na magluto. So, ayan guys. Tapos na tayo sa pagluluto ng pinakbet. So, ayan. Sana may natutunan po kayo sa aking pagluluto ng simpleng pagluluto ng pinakbet. So, please subscribe my channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po at click the notification bell para sa mga susunod ko pa pong gagawin. For more videos, mag-comment lang po kayo at kung may mga tanong kayo guys, huwag po kayo mahihiyang mag-comment sa comment section. Yun lang po, salamat! 5, 4, 3, 2, 1. You see?